aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak, at sa lahat po ng nakikinig. Ako po ulit ito, si Rene. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong walang sawang pakikinig sa mga kwento ni Mamang at Tatay Kaloy na aking ipinapadala. Pasensya na rin po kung medyo natagalan ang aking pagsulat ng kwento ni Mamang. Sobrang busy kasi sa trabaho Matatapos na kasi ang kalahati ng taon. Tulad ng naipangako ko, ay ito na po ang kwento. Buhat kasi nang mangyari ang karanasan ko sa aswang kasama ni Mamang at Tatay Kaloy, ay nagkukwento na ang mga ito sa akin ng kanilang mga kakayanan. Tutal naman daw ay nasa hustong gulang na ako noon, kung kaya't dapat ko na raw malaman kung ano raw ba ang mga naging karanasan nila patungkol sa mga pangyayaring kay hirap paniwalaan ng iilan. Ang kwentong ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Sa mga panahong yan ay nasa Manila na ako kasama si Tatay Kaloy, dahil doon na destino si Tatay. At ako naman ay roon na rin nag-aaral ng high school. Nabanggit ko po ito sa nakaraang kwento. Dahil mag-isa na lang namumuhay si Mamang sa kanyang bahay ng mga panahong yun, ay talagang nalulungkot ito. Kasi ay nangungulila siya sa amin ni Tatay Kaloy Kaya ang ginagawa ni Mamang ay naglalakad ito ng mahigit 1 oras para makapunta sa simbahan at makapagsimba. Ginagawa niya iyon kapag araw ng linggo. Sa ganoong paraan kasi ay naiibsa ng pangungulila niya sa amin. Nalulungkot kasi si Mamang na araw-araw ay mag-isa lang siyang gumagawa ng mga gawain. Isa pa sa mga dahilan kung bakit tinatyaga niya ang maglakad ng 1 oras papunta sa simbahan ay para dalawin ng kaibigan niya. Isa iyong batang babaeng nagtitinda ng kalamay sa gilid ng simbahan. Nakilala ni Mamang ang batang iyon nang minsang makalimutan ni Mamang ang kanyang pitaka sa kanyang bahay. Bumili siya ng kalamay sa bata. Subalit matapos niyang kainin ang kalamay, ay saka pa lamang napagtanto ni Mamang na hindi niya nadala ang pitaka niya. Nang sabihin niya iyon sa batang babae, ay ngumiti lang yun. Tapos ay humiwa pa ng isa pang hiwa ng kalamay sa kanyang bilao at ibinigay kay Mamang. Iniabot din ito ang isang lumang bote na lalagyan ng baong tubig at pinainom kay Mamang. Hindi niya rin pinagbayad si Mamang sa kalamay na nakain ito. Mula nga ng araw na yun ay palagi nang pinupuntahan ni Mamang yung pwesto ng bata bago at pagkatapos nitong magsimba para kamustahin. Palaging may dala si Mamang na buhay na manok, itik o di naman kaya ay pato. Ibinibigay niya iyon sa batang babaeng kaibigan niya dahil ayon daw rito ay paborito niya iyon at ng kanyang ina. Binibigyan pa rin ng batang babae ng kalamay si Mamang. Palagi namang pinipilit ni Mamang yung batang babae na babayaran niya yung kinain niya, pero ayaw talagang tanggapin ng batang babae yun. Isang araw ng Lunes,
Bigla ay may bumisita kay mamang na dalawang lalaking nakatira sa kabilang baryo para magpagamot. Akay-akay ng isang lalaki ang kasama niya na talagang nanghihina na at nakakapit sa tagiliran. Agad naman silang dinaluhan ni mamang para tulungan. Nang suriin ni mamang ang sugat ng nanghihinang lalaki, ay nakumpirma niyang aswang ang may gawa noon. Napakalalim ng sugat sa tagiliran ng lalaking yun. Halatang halata na kinagat yun. Agad namang binuhusan ni mamang ng lambanog yung sugat na ikinahiyaw ng lalaki. Pagkatapos ay pinahira ng langis mula sa isang botelya. Nang makita na ni mamang napayapa ng namamahinga ang lalaking may sugat, saka na ito nagtanong kung ano ang nangyari. Agad namang sumagot yung lalaki na kaninang may akay sa kasama niyang may sugat. Sabi nito ay bigla na lang daw silang inatake ng aswang. Habang naglalakad daw sila sa tabi ng paanan ng bundok, ay sumulpot ang isang napakalaking itim na aso at dinamba yung kasama niya. Pinagkakakagat sa tagiliran. Mabuti na nga lang daw ay may dala-dala siyang asin, kung kaya't naitaboy niya ang malaking asong yun. Maya-maya ay napansin ni mamang ang pagdapo ng dalawang malaking ibon sa sanga ng isang puno. Itim na itim ang kulay noon. Imposibleng uwak yun base sa itsura noon. Napakalaki kasi talaga at naglalagas ang mga balahibo. Maya-maya ay lumipad ang dalawang ibong iyon papasugod sa lalaking nagkukwento. Sinabi ni mamang sa lalaki na hubarin nito yung suot niyang damit at pumasok sa bahay para bantayan ang kasama niyang may sugat. Agad namang tumalima ang lalaki. Si mamang naman ay binunot ang tansong itak mula sa kanyang tagiliran. Nang isalukob ni mamang sa kanyang ulo yung damit na hinubad ng lalaki, ay siya na ang sinugod ng ibon. Nang malapit na ang isang ibon kay mamang ay sinabayan niya iyon ng pagwasiwas ng tansong itak. Dahil may kargang langis ang tansong itak ni mamang, ay parang nabuhusan ng asido yung isang ibon na agad noong ikinamatay. Ibinalik ni mamang ang tansong itak sa pagkakatusok sa lagayan nito sa kanyang tagiliran. Hindi niya na pwedeng gamitin yun sa isa pang ibon, dahil kailangan niya itong mahuli ng buhay. Sa ganoong paraan kasi ay malalaman niya ang kinaroroonan ng aswang na nag-aalaga rito. Ang ginawa ni mamang ay tinungo ang bahagi ng kanyang bakuran kung saan nakatanim ang mga kalamansi. Pinagbabali niya ang mga tangkay ng isang puno roon. Halos 5 tangkay na ang hawak ni mamang nang bigla ay papasugod na yung isang ibon. Tiyempong malapit na ito sa harapan niya ay pinaghampas ni mamang yung ibong iyon. Bagsak sa lupa ang nangihinang ibon. Puro tusok ito ng tinik ng kalamansi. Bagamat buhay pa ay naghihingalo. Dinampot iyon ni mamang at pinahira ng langis ng nyog na ginagamit niyang pangpahilom ng sugat. Katakatakang nanumbalik ang lakas ng itim na ibong yun. Nagpaalam si mamang sa dalawang lalaking nasa loob ng bahay niya at may pupuntahan lang daw ito. Pinakawalan ni mamang ang itim na ibon na siya naman itong sinundan. Ang tanging daladala lang ni mamang ay ang kanyang tansong itak na nakasukbit sa kanyang tagiliran. Dinala si mamang ng ibong kanyang sinusundan sa isang maliit na barong-barong sa kadikit na baryo. Agad namang lumabas sa barong-barong na iyon ng isang babae na nasa edad 30 hanggang 40. Bakas na bakas sa mukha nito ang pagkatakot nang makita sa harapan ng kanilang barong-barong si mamang. "Mamang, hindi po kami ang nagsimula. Sinabuyan nila ng asin ang anak ko habang nagtitinda sa gilid ng simbahan. Parang awa nyo na, mamang. Huwag nyo kaming papatayin." Matapos sabihin ng babaeng iyon ang gustong sabihin,
ay saka naman ang paglabas ng isang batang babae mula sa pinto ng barong-barong. Laking gulat ni Mamang nang makita yung batang babae. Lapnos ang ilang bahagi ng mukha nito at mga bisig. Parang sanhi iyon ng pagkasunog. Iyon ang batang babaeng kaibigan ni Mamang na palaging nagbibigay sa kanya ng kalamay. Agad tumakbo si Mamang papalapit sa batang babae. Niyakap iyon ni Mamang habang umiiyak. Ipinagluto ni Mamang ng inihaw na manok ang mag-ina bago siya magpaalam sa mga ito para bumalik sa bahay niya. Nang makarating si Mamang sa kanyang bahay, ay galit na galit niyang hinarap ang dalawang lalaki. Tinanong nito kung ano ang totoong nangyari. Kung ano ang kaninang sinabi ng lalaki ay ganoon pa rin ang sinabi nito. Nabigla na lang daw silang inatake ng isang aswang. Lalong nagalit si Mamang. Kinapitan nito ang sugat ng lalaking nakahiga at pinisil. Napahiyaw sa sobrang sakit yung lalaki. Yung kasama naman nitong lalaki ay natataranta ng sumagot at sinabi ang katotohanan. Umamin ito na may sinabuyan daw sila ng asin. Yung batang babae raw na nagtitinda ng kalamay sa may gilid ng simbahan. Sobrang galit na galit talaga si Mamang nang marinig iyon. Idiniin niya palalo ang pagkakapisil sa sugat ng lalaki. Nang binitiwan niya iyon ay binunot nito ang tansong itak. Sinabi niya sa dalawang lalaki na kung hindi pa aalis sa bahay niya ang mga ito, ay baka mapatay daw niya. Kinabukasan ay may mga pulis na dumating sa bahay ni Mamang. Nagsumbong daw kasi yung dalawang lalaki dahil pinagbabantaan daw ni Mamang ang mga buhay nito. Isa lang ang sinabi ni Mamang para mapaalis sa harap ng kanyang bahay ang mga pulis. Sinabi ni Mamang na anak niya si Kaloy, ang manunupil ng timog. Dahil sa sinabing iyon ni Mamang ay halata sa mukha ng mga pulis ang pagkatakot at mabilis na nilisan ang lugar. Okay. Bago po natin tapusin ang bidyong ito ay nais ko lang pong ipromote ang isa sa aking kapatid sa larangan ng pagsasalaysay na si Deep Red Mystery File. Magaling po siya at sigurado akong magugustuhan nyo ang mga kwento sa kanyang channel. Ilalagay ko na lang po ang link ng description box para mabilis nyo po siyang mapuntahan. Nawa ay mag-subscribe po kayo sa kanya at mapakinggan ang lahat ng kanyang kwento. Maraming salamat po.